Garden time tayo. Ang dami ng mga damo. So, kadalasan po ang aking mga halaman, gumagawa ako ng mga compost. Yung mga damo na aking inaalis. Tulad niya mga damo na yan. Yan. Itong mga damong ito, iniipon ko siya, hindi ko siya sinusunog. Ayaw kong sunugin kasi masama sa kapaligiran, polusyon. Ang ginagawa ko, inilalagay ko na lang siya dito, pinabubulok, iminimix ko sa lupa para ang maging resulta kagaya nito. Meron ako dito sili, nakapat siya, makikita ninyo na yan yung sili. Yan, tinatambakan ko siya ng mga tuyong dahon, tapos nagiging lupa na, kaya ayan, ang ganda ng kanyang mga bunga. Marami na ako ditong naani. So, hindi na kami bumibili ng sili pag magsisinigang. Pumipitas na lang ako dito. So, meron din ako ditong kamatis. Ayan. Baby pa siya. Nilagyan ko siya ng mga bato sa paligid kasi yung aming mga alagang pusa. Ang dami kasi naming pusa dito sa bahay. Kinukut-kut niya yung lupa kasi gusto niya dun mapupo. Yan. Yung aming mga pusa, 4 sila, A, B, C, D, and B ang kanilang mga pangalan. Yan, ito siguro si A. Madalas sila dito sa garden. Dito sila kadalasang nagtatambay. Yan. Ay paborito nilang lagyan ng kanilang mga poops ang mga aking mga halaman. Anyway, nagsisilbing pataba. So, mayroon pa ako dito sa aking garden na yan, mahilig ako sa mga daisies. Ngayon, nangahabol ang aking pusa ng mga manok ng aking kapitbahay, hindi yan sa amin. So, bantay sila sa aming garden, yung mga pusa na yan. Hinahabol nila ang mga strangers. Mahilig ako sa daisy. Ito yung ilan lang sa aking mga collection. Actually, bumibili pa ako online. Ito, palagay ko galing itong Mindanao. Kasi mahirap dito ang daisy sa amin. Yan, mga bagong tanim ko pero hindi pa sila namumulaklak. Ito, orange din ito. Yan, mahilig ako mangoleksyon ng mga halaman pero mahilig talaga ako sa daisy. Tapos, ito yung mga sili pang iba. Ayan. Kung mapapansin ninyo, may mga basura siya sa puno. Kasi yung mga basura na inaalis ko sa garden, inilalagay ko dyan para sila ay pampataba. Kung mapapansin nyo, meron ako ditong kangkong. Ito, binili ko siya sa palengke. 20 pesos yata yung isang tali. Tapos yung mga stem, itinuso ko dito. Ayan, meron na kaming ulam, meron na kaming gulay, hindi nabibili. Kasi ang mahal ngayon ng mga bilihin. May sili pa ako dito. Sili. Ayan. So, kumbaga, maging wais tayo ngayon dahil kunti lang ating sweldo sa DepEd, kaya kumbaga para makatipid, magtanim. Ayan ang aking mga kamatis. May mga bunga na sila. May mga bunga na ang aking kamatis. Actually, itong kamatis na ito, nagkasakit sila. Nangulubot yung kanilang mga dahon. Tapos ang ginawa ko, in-spray ko sila ng mint. Siguro nakatulong yun. Tapos, nagbalik alindog yung kanila mga talbos. Ayan, na maganda na yung talbos. Yan, nakikita ninyo, ang daming mga buko. Actually, hindi ko sila binili. Kapag ako nagluluto, yung mga buto, ikinakalat ko siya sa lupa. Ito, hindi pa siya nakakasurvive o hindi ko alam kung anong sakit niya. Pero dati, itong maraming bunga na ito, ganun din siya dati, nagkasakit. Tapos yun nga, nilagyan ko siya ng mint. Siguro hindi pa siya nakakasurvive. Pero meron na siyang bulaklak. Yan. So, meron din ako ditong squash. Kita ninyo, may squash ako dito. Naanihan na namin siya. Ang sarap talaga ng bunga nito. Yan. Para tipid sa space. Kasi maliit lang naman yung garden namin. Gumawa kami ng ganito. Yung mga kawayan na napupulot lang sa tabi-tabi, ginawa namin ganito. Kapangan nila. Tapos yung mga bunga lumalawit lang dito. Kaso naani na namin yung bunga. Tapos may kumakapit din dito na, nakikita nyo to? Yan, pagulong.
Yan. So, ang talbos daw ng squash ay kinakain din. Kaya minsan kapag sobrang lago na, binabawasan namin ito. Nilalagay namin siya sa niluluto namin. Isda, panlahok, o kaya ginagataan ng may niyog. Ayan. So, itong aking munting hardin. Bihira akong bumili actually ng mga gulay sa palengke. Nagtatanim na lang kapag walang pasok. Yan, may mga sili pa rin ako dito. Ayan. Hindi ko na siya nagagamasan kaya kailangang alisan siya ng mga dahon. Ito ang paboritong halaman ng aking asawa, mangga. Yan, markot ito. Kita nyo, minarkot siya. Ngayon, okay na siya, stable na. Yan, exciting ako kung anong klase ng kanya magiging bunga. Meron din ako ditong malunggay. Ito ang queen of all vegetables. Kung mapapansin ninyo. Yan. Naanihan ko na din siya ng mga dahon. Kadalasang inaanihan ko siya ng dahon. Maganda ito kasi. Yan, paborito ng aking mga anak. Meron din ako ditong limonsito, kalamansi. Mahina siyang mamunga, siguro kanlong. Pero nakuhanan ko na din siya ng bunga. At dito sa aming munting garden, meron ako ditong mga banana. Mapapansin ninyo. Yan, ang dami nila. Punong-puno ng banana. Kaya pag nagkakadamihan ng banana, pinamimigay ko lang siya. Kung sinong gusto, sige, libre kuha. Mabubusog na sila, nakatulong ka pa. Kasi ang mahal ng saging kaya. Kaso di naman namin kayang kainin yun. Tapos meron din ako ditong, eto yung kasaba. Kung familiar kayo sa kasaba, yan. O pamalit siya sa kanin. Yung laman yan pwede nyong gawing harina. Tapos kinagataan din. Masarap siya actually. And then meron din ako ditong San Fernando ang tawag dito sa amin. Pero yung kanyang laman kinakain din. Nakaani na din kami dito. Kaya kumbaga maliit lang yung garden namin. Pero napaka halaga nito sa amin sapagkat madalas kami ditong nangaani, hindi na bumibili. At meron din akong blue ternate. Yan. Ang blue ternate po ay maganda sa kalusugan. Ito, ibabad nyo lang sa tubig. Nagiging kulay blue yung tubig. Ilagay nyo sa rep, lahukan nyo ng konting kalamansi or kahit ano. Kaya ito na mismo, gawing juice, i-blend. Masarap po siya, healthy sa katawan. Yan. Kung pagana, yan ang aking alagang kuting. Si B. I think siya si B. Yan, sige niya ang gala sa garden. Yan ang kanilang trabaho, silang aming garden dito sa bahay. O take a look sa aking halamanan. Yan. Punong-puno siya. Ayaw ko kasi ng may bakanting space kasi sayang naman yung lupa. Kasi kapag walang tanim, ang pangit tingnan. Meron ako nag-iisa ditong sitaw. Ayan. Actually, meron na siyang bulaklak. Kinain kasi siya ng mga snail. Ang dami dito sa aming snail. Yun ang problema. Na itong aking mga eggplant. Yan. Kung saan-saan sila kung nangangalat. Kasi kung saan may space, sige ko lang ang tusok ng halaman. Ayan, may mga bunga, oh. Palagay ko sila tigas na, ready for plant na sila, oh. Hindi na pwedeng anihin. Ito rin yung pagulong na tinuro ko sa inyo kanina. Halaman. So, punong-puno ang aking garden ng halaman. Ayan, may sili ako. Nakapaso din. Nakapaso. Yan. Ang mga lupa ko, compost siya. Nagpapabulok ako. At saka kung inilalagay sa mga pots. Yan. Ito ang aking mga roses na napapabayaan ko na din. Pero mabalik alindog sila kapag ako ay nagkaroon ng pagkakataon. Na ito ang aking mga favorite sa garden. Ito mga kaguro. Yan. Alam nyo ba, ang ilan sa kanila, pinulot ko lang. Kasi yung tindahan doon sa daet, ang dami nilang tinatapon ng mga kala nila patay na. Tapos nung minsan bumisita ako, nakita ko sila, pinurulot ko at eto na, ito bumulaklak na ito, ayan na, oh. O, diba? Kung bibilhin mo sila, napakamahal, pero ayan, oh. Meron na ako. Yan.
Ito yung maliit pa siya, seedlings pa. Pero maganda ang bulaklak nito. Ito ang favorite ko, Cattleya. Yan. Cattleya. Oh, regalo ito nung husband ko ng birthday ko. Ayan o, may Cattleya ako. Oh. Kasi sumasaya talaga ako sa buhay na halaman. Sarap sa pakiramdam kapag nakakakita ka ng mga bulaklak. Ayan, Dragon King. Ayan pa. Eto, meron pa siyang buds. Ayan pa. Kikita nyo ba? Oh. Eto para siyang corona. Oh, di ba? Oh, dendrus 'yan, mga dendrus. Para siyang corona. Alam niyo ba kung ano lang ang fertilizer ko dito? Pinaghugasan lang siya ng bigas, i-spray mo siya either sa umaga o kaya sa gabi. Ayun na result, sige niya lang ang bulaklak. Mga bagong tanim ko sila pero ayan, oh, ito mayroon siyang ano, oh. Mayroon siyang buds, oh, 'di ba? So mahilig akong mamulot ng halaman. Pero yung iba dito regalo sa akin ng husband ko, alam niya mahilig ako sa halaman. Ayan na. Oh, 'di ba? May mga buds siya. Oh. Yan. Meron din ako dito mga okras. Yan. Ito nyo. Oh. Ito lang ang mga fertilizer ko dyan. Yung mga damong inaalis, inilalagay ko sila sa mga puno. Puno ng halaman. Ayan. May sili rin ako dito. Ayan. Okra. Again. Ayan yung okra. Ang okra matagal ang buhay. Katulad nito. Hindi ko pa lang siya maputol. Kapag pinutol mo siya, yan, susuhi siya dito, panibago ulit, matagal ang buhay, bubunga uli siya. Kaya lang may mga bunga pa siya, kaya ayaw pa siyang putulin. Ayan ang aking mga eggplant, yan. Ganito po ang aking ginagawa mga ka-cheer tuwing Sabado, bago gumawa ng DLL, bago gumawa ng mga instructional materials, at kung ano-ano pa. Ito po ang aking pinagkakaabalahan sa umaga. Napaka-busy po ng inyong lingkod. Ayan, ang okra. Pwede na silang ilipat. Mayroon din ako ditong gabi. Yan, gabi. Masarap siya kapag may gata. Hi, Blackie. Napakabait po nito ni Blackie. Social yung mga pusa na yan. Mga pids ang kanilang kinakain. Nakita nyo to, may sili ulit ako dito. Yan. Kailangan lagyan uli sila ng mga damo sa ibabaw para gumanda. Yan. Na ito ang aking mga kuting. Kuting. At dito kami kumukuha ng water. Dapat itong linisan ang dumi-dumi. Yan. Walang time si teacher para maglinis. Etong saging na to, malapit na siyang anihin. O, diba? Ang bakod ng aming bahay, vegetable pa rin. Yan, mga kasaba. Tapos mayroon ako ditong pineapple na dalawa. Napulot ko lang yung corona. Itinusok ko dyan. Ayan. Ewan ko. 1 year na siya. Di ko alam kung kailan siya magbubunga. I can't wait. Pero matamis ang bunga niya. Yan. O, nakita nyo? So, ito ang aming paligid ng aming bahay. Okay. Yan. Maraming nagwe-wait na sa DLL kaya siguro after nitong work na ito gagawa ako para mayroon na namang pambigay sa mga teachers na naghihintay ng mga uploaded na mga files. Yan. Okay, take a look again sa aking garden. Ito po ang nagpapasaya sa aking buhay. Ang aking maliit na bakuran. Yan, punong-puno. Hanggang sa muli. Update ko kayo kapag nagbulaklak na aking mga daisies.